Magluto naman tayo ng puto pao. Makikita ninyo sa description ng video yung listahan ng mga ingredients. Umpisa na natin. Nagpainit lang ako ng mantika sa isang cooking pot at ginisa ko na kagad itong sibuyas. Itutuloy ko lang ang pag-isa hanggang sa lumambot na ito. Pagkatapos ay pwede na nating ilagay itong pork na hiniwa ko lang ng malilit na peraso. Itong niluluto natin ay yung filling ng puto pao na kung tawagin ay pork asado. Igigisa ko lang itong pork hanggang sa maging light brown na ang kulay. At once na mangyari yan, ay naglalagay lang ako ng toyo o soy sauce. Hahaluin ko lang muna. At naglalagay din ako ng tubig dahil kailangan pa nating palambutin itong pork sa pamamagitan ng pagpapakulo. Kukuha din ako ng star anise at ilalagay ko na dito sa ating cooking pot. Tatakpan ko lang itong ating lutuan at itutuloy ko lang ang pagpapakulo ng 30 to 35 minutes. At once na lumambot na yung pork, ay pwede na nating tanggalin itong star anise. Pwede na natin itong itapon. Itutuloy ko lang ang pagluto sa ating pork asado. Maglalagay lang ako ng brown sugar. Hahaluin ko lang ito. At para makumpleto na itong ating dish, ay naglalagay ako ng Knorr Liquid Seasoning. Ito ang sekreto kung bakit nagiging special itong ating puto pao. Tinimplahan ko lang ito ng ground black pepper at nasa sa inyo kung gaano karami. Hahaluin ko lang muna. At itutuloy ko lang ang pagpapakulo hanggang sa mag-reduce na yung sauce. Mas konti ang sauce, mas maganda. At once na mangyari yan, kailangan pa natin itong palaputin. Kaya gumagawa ko ng slurry. Pinagsasama ko lang yung cornstarch sa tubig at hahaluin ko lang itong mabuti. Pagkatapos ay ibubuhos ko lang itong mixture dun sa ating cooking pot. Mapapansin nyo na habang hinahalo, unti-unti nang lumalapot yung sauce. Itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa makuha na natin yung ating desired na consistency. At itatabi muna natin itong ating pork asado. Gawin na natin yung batter ng ating puto. Simple lang din gumawa ng batter. Gumagamit lang tayo ng all-purpose flour. Sinasala ko lang muna ito. At bukod sa all-purpose flour, gumagamit din tayo ng cake flour. Kumbaga dalawang klaseng harina ang gamit natin. Pareho nating sinasala yung mga sangkap. Pagkalagay ng harina, ay naglalagay naman ako ng asukal. Siyempre, sasalain din natin ito. At ang pinakahuling dry ingredient na ginagamit natin ay baking powder. Pagkalagay ng baking powder, ay paghahaluin lang natin itong mga sangkap na to. Pagkatapos niya na ilalagay na yung mga wet ingredients. Ito yung itlog at yung ating evaporated milk. Pagkalagay ng gatas ay hinahalo ko lang ito. Sa kalagitnaan ng proseso ay naglalagay ako ng tubig. Dahan-dahanin lang natin ang paglagay ng tubig. At itutuloy ko lang ang paghalo.
hanggang sa maging smooth na yung texture nitong ating mixture. At ilalagay ko na yung pinakahuling sangkap. At ito yung melted butter. Tinutunaw ko lang yung butter sa microwave para mas mabilis. Pagkalagay ng butter ay itutuloy ko lang ang paghalo. Hanggang sa maging well-blended na lahat ng mga ingredients. At ready na tayo para i-assemble ang puto pao. At dahil kailangang i-steam ang puto para maluto, eto, nagpapakulo lang ako ng tubig sa isang cooking pot. At habang hinihintay natin yan, ay ire-ready ko na yung itlog na maalat. Hinihiwa ko lang muna yung itlog sa gitna at gumagamit ako ng kutsara para paghiwalayin yung itlog doon sa shell. At once na mangyari yan, ay hinihiwa ko na ito ng maninipis na piraso. Ito yung gagamitin nating topping mamaya sa ating puto pao. Sa paggawa ng puto pao ay sumasandok lang ako ng mga 1 tablespoon ng flour mixture. Nilalagay ko na sa molde. Ito naman ay mga 1 to 1 1/2 teaspoons ng pork asado. Nilalagay ko sa ibabaw. Pagkatapos ay tatakpan natin yan ng flour mixture pa. Mga 3/4 lang na puno, ayos na yan. Itutuloy lang natin yung same step hanggang sa maubos na natin yung mga mixture at yung pork asado na naluto natin. Makakagawa tayo ng mahigit na 40 pieces na puto pao gamit ang recipe na to. Kaya pwedeng-pwede itong pangnegosyo. Kung gusto ninyo na siksik yung puto pao, yung tipong yung itlog na maalat makikita ninyo sa gitna, katulad nito, ang ginagawa ko ay after 2 minutes pa lang, nagumpisa na ako maglagay ng itlog. Itong unang layer ng itlog na maalat na nilalagay ko ay lulubog muna. After 1 minute, maglalagay pa ako ng panibagong layer sa ibabaw. At itutuloy ko lang ang pagluto dito ng mga 13 minutes pa. After 13 minutes, ito na yung ating resulta. Lutong-luto na to. Tinatanggal ko lang ito sa lutuan at pinapa-cool down ko muna. At once na mag-cool down na, ay hinihiwalay ko lang ito dun sa molde. At ayan, ready na to. Pwede na nating i-serve. Ito na ang ating puto pao. Tara, kain na tayo.